Hello, good morning. Morning guys. Okay tayo guys ng sanitary. Dahil ng sanitary. Good morning. Happy Sunday guys. Good morning everyone. Happy Sunday guys. Visit tayo ngayon nagbuhukay tayo ng daanan ng ating sanitary. Guys, palike naman po ng ating live guys. Siyempre, pakishare na rin po kung pwede. Siyempre, baka pwede makahingi ako ng isang subscribe yan mga idol. Salamat mga idol. Palike naman mga idol, please like my live. Good morning everyone. Yung munting channel, pa-subscribe naman po mga idol. Nagukay tayo mga idol ng ating daanan ng ating sewer line. Suro lang tayo mga idol. Ganito po ang trabaho ng isang tubero. Plumbing kung tawagin. Mga idol, palike naman ang ating live. Please like mga idol, please like naman ang ating live. Good morning.
Good morning, guys. Good morning. Happy Sunday. Happy Sunday, guys. Uh, sa mga nanonood sa atin, magandang umaga sa inyong lahat yan. Mga idol, pwede ba makahingi ng isang like at pa-subscribe na rin po sa ating munting channel. Please subscribe, mga idol. Subscribe naman ang ating channel. Good morning, good morning. Happy Sunday, everyone. Idol, ito tayo mga idol. Magtatrabaho tayo. Good morning, good morning. Mga idol, like naman, please like. Please like. Good morning, guys. Good morning. Good morning, guys. Good morning. Guys, please like, please support my channel. Subscribe naman din mga idol.
Good morning, good morning, good morning. Happy Sunday, guys. Happy Sunday. Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay dyan. All over the world. Happy Father's Day, everyone. Happy Father's Day. Happy Sunday, everyone. Happy Father's Day. Guys, please like naman ang ating live idol. And please support my channel. Ano? Support naman po ng ating channel, guys. Subscribe naman po. Ano? Ay. Kung magamit. Dalawang size yun. Dalawang size yun. Dalhin doon. Nasambot mo ka? Hindi. Iba yan. Sister yan. Sa sunog yan. Tatambakan ng tubig. Lista ka lang naman ng gamit ang tubig yan, pero hindi naman nagagamit yan. Magagamit lang yan kung may sunog. Puro limot na yan. Oo. Laki ng ginagastos, pero bakit hindi naman nagagamit lang yan kung may sunog. Kasi na naman, ang mga tubig. Kasi na tubig na ano yan. Bumbero, hindi mapunan. Ito lang yan. May require yan na ano, kunwari sa ganito, 5,000 gallon o 10,000. Ano kasi nila yung kailangan sa within 30 minutes kasi bago dumarating ang bumbero pag magkasunog 30 minutos. So dapat within 30 minutes kayang suportahan ito. Dito kukuha sa mga ano. Sa tagal ng bumbero 30 minutes yung ni-require ng ano. Bakit minsan wala pang tubig? Oo. Meron lang ikakabit niya sa poste sa Siamese. Yung poste na yan. Yung 4 yata ang ikakabit niya. 4 na tubo na kakabitan ng ano ng bumbero. Siamese. Hindi nilalagay sa ano. Oh, walang magamit. Good morning guys. Happy Sunday everyone. Happy Father's Day po sa lahat ng mga fathers diyan, ano? Tanghali na po ano sa siyempre. Binabati ko po ng isang maligayang Happy Father's Day po ang lahat ng mga tatay sa buong mundo. So ayan guys, pwede namang pa-like ng ating live. At siyempre, pakisubscribe na rin po ang ating munting channel. Sana po isuportahan nyo din ang ating munting channel. Hindi ko gano'n Superman po, ano? Ayan. Sa lahat po ng ating mga manonood, saan man po kayong dako ng mundo,
Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, tanghali, gabi, saan man po kayong dako ng mundo. Tayo mga idol na nagtatrabaho tayo. Live po tayo dito sa San Pablo City General Hospital. Nagukay po tayo ng ating dadaanan ng sanitary line. Dadaanan po ito ng sanitary. Kailangan natin hukayin para ating lagyan ng tubo. Happy Sunday everyone. Guys, please enjoy. Please share my live. Subscribe na rin po mga idol. Ayan. Happy Father's Day sa lahat po ng mga tatay. Happy Sunday. Welcome sa ating live. Yan. Kakaiba mga idol ang matutunghayan dito sa live nito. Dahil yung ating live matutunghayan yung ating ginagawang excavation. Kung nagukay po tayo ng ating para sa ating sewer line. Thank you so much for watching. Good morning everyone. Happy Sunday guys. Mga tatay dyan. Please one po dyan yung mga tatay na nandito sa ating live. Ayaw naman po kayo dyan. Para ma-shout out ko po kayong lahat. Yung mga kapwa natin tatay. Narito sa ating live. Yan. Taas na lang po ng mga kamay dyan at para may shout out natin. Yung mga tatay dyan taas po ng mga kamay para ma-shout out natin. Good morning. Happy Father's Day guys. Happy Father's Day po sa inyo lahat. Yung mga tatay po nanonood sa atin ngayon. Shout out po sa inyo lahat. Sige na po habang nag-live tayo, nagtatrabaho tayo. Yan, shout out po sa inyo dyan Please like my live. Subscribe my channel. Good morning. Guys, happy Father's Day. Meron bang mga tatay dyan? Happy Father's Day po. Happy Father's Day po. Yung mga tatay nandito sa live natin.
at sa lahat ng tatay sa buong mundo. Father's Day po. Yan, sa ating mga viewers yan, magandang umaga sa inyo din. Good morning guys. Good morning guys. Welcome to our live. Guys, please like my live and share. Good morning, good morning. Good morning, happy Father's Day.
Good morning, good morning. Happy Father's Day. Good morning, guys. Good morning. Happy Sunday. Happy Sunday, everyone. Happy Father's Day. Hello, guys. Good morning. Meron ba tayong audio, guys? Naririnig niyo ba ako? Happy Father's Day. Ayan. Good morning, guys. Happy Sunday, everyone.
Good morning, good morning, good morning guys. Thank you for watching. Bye bye guys, bye bye. Bye bye. Happy Sunday everyone and happy Father's Day. Salamat po sa lahat ng mga nanonood dito sa ating live. Thank you so much for joining. Magandang tanghali po sa inyong lahat. At siyempre, happy Sunday, happy Father's Day po sa inyong lahat. Magandang tanghali. Bye-bye po, pang samantala po tayo. Thank you so much for watching. Thank you so much for joining. Bye-bye.